Tiniyak ng Provincial Veterinary Service, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit at Department of Agriculture Region 2 na walang kaso ng H5N1 bird flu sa tao sa Isabela at wala ring ebidensya ng human-to-human transmission sa bansa sa kabila ng avian influenza cases sa GAMU at Cauayan City. Ayon kay Provincial Epidemiology and Surveillance Officer Marvin Valiente, nagnegatibo sa bird flu ang mga poultry worker na nagpakita ng flu-like symptoms. Iginiit niya na mula lamang sa infected na ibon nahahawa ang H5N1 at hindi sa kapwa-tao. Pinayuhan din niya ang publiko na umiwas sa may sakit o patay na ibon, maghugas ng kamay at tiyakin lutong mabuti ang produktong manok. Sinabi naman ni na Provincial Veterinary Officer Dr. Helen Sevilla at DA Region 2 Avian Flu Focal Person Dr. Manuel Galang na nakontrol ang outbreak sa pamamagitan ng calling, surveillance at mahigpit na biosecurity. Dagdag nila, ligtas kumain ng manok kung ito ay nalutong mabuti. Hinimok nila ang mga poultry raiser na paigtingin ang biosecurity, panatilihing bird-proof ang mga poultry house, gumamit ng tamang protective clothing at agad i-report ang biglaang pagkamatay ng manok. Patuloy naman ang Provincial Government of Isabela sa masinsing surveillance at koordinasyon upang maprotektahan ang kalusugan ng publiko at ang industriya ng manok. IFM News.